At ayan, nakaluto na ako ng kaldereta. Yun. Ginagayat ko naman yung ang igado. Sa susunod na araw naman to na pangulam. Bali, ginagayat ko na, tapos lalagay ko sa freezer. At ito, anuin ko to, lulutuin ko to ngayon. Yung luto nito, adobo. Walang toyo. Adobo natural lang. Asin. Yung pangano lang ito. Sangkap. Tawagin sa amin, adobo sa asin. Adobo natural yan. Tapos ilalagay lang ko sa Tupperware. Para kung pang-emergency na pang-ulam. Matagal po itong masira. Ano lang to, yung recipe nito, bawang, asin, tsaka suka. Ganun lang. Tapos tutubigan mo siya ng konti para lumambot, patutuyuin. Abang-abang na lang po sa pagluto para makita niyo yung pagluto ko. Alright. Nak! Dan sabi ko sa'yo, baby. Hindi ko naligo. Sabi mo, marites naman ka. Yes. Huwag naman ka. Huwag na kanina ka. Graduation mo pala bukas na. That is so sad. Why? Kasi natatakot ako kimabitas. Yan. Gaya. Takot ka, mataran ka na mabuti. Dali na yung ano ko. Matulad ka sa paa. Takpa na lang bato-bato. Mami, Jojo. Tinalim. Pangit. Ay, bukas ko pala ito lulutuin. Yung igado. Kasi graduation mo na. Bukas po pala ito lulutuin. Kasi graduation ng anak ko. Wait. Bibig mo. Ingay. Kasi Tapos mo dun sa CR, dun sa may balde. Para tapos. Tubig ay, sige, pinakilala nyo kami. Mommy, ready? Mommy. Yan, pwede na to. Yan, nakayayat mo siya. Bili na lang ng atay bukas. Susunod ko lang gagayatin po yung yung lulutuin ko ngayon na adobo. Yung natural. Mama,
Aba, magmamantika ito ng gusto. Nung nagtatrabaho po ako sa Maynila, ganito yung laging ano. Pag umuwi akong Bicol, pagbalik ko sa Maynila, may dala akong ganito. Para pang ulam-ulam ko. Kahit ilang buwan yan, di yan masisira. Luluto na ako yung ganito para kahit kasi lagi kong umaalis eh. Kung wala silang ano, ang ulam, ito na yung ulam nila. Kuha na lang sila. Ganun ang discard yung buhay. At ayan, tapos ko na pong magayat yung ano, yung karni. Ganyan na. Lalagay ko na dito. Oh, sa kawali. Yan. Ipagkain natin yung bawang. Mas maraming bawang, mas masarap. Puro pagluluto lang muna yung vlog ko ngayon. Damihan natin yung bawang. Bali maluluto siya sa ano, sarili niyang mantika. Papalabasin natin yung mantika niya. Kapag kinain siya, di siya nakakaumay. Yan. Tapos ka nang kumain, anak? Tapos ka nang kumain? Papa. Ano masarap yung kaldereta? Yes. Bukas, graduation ng anak ko. Papa. Pagkatapos ko ng graduation, nag-Maynila kita. Maynila. Please. Ano gagawin sa Maynila? Happy New Year. Tagal pa nun. Walang
Guys, dama ako sa dama. Daming bawang. Umuay. Yan. Yan, lagyan ko na po yung bawang. Bawang. Paminta. Paminta. Lagyan mo natin ang laurel. Ganda naman lang. Siyempre, kasi wala siyang tuyo, lagyan natin siya ng asin. Adobo sa asin. Tansya lang natin yung asin. Baka maparami, umalat naman. Ito, lagyan siya ng siyempre, suka. Yan mo na yung suka. Para matagal yung buhay niya. Yan. Buhayin natin yung apoy. Kulo lang ang kulo. Bagong karga yung gasol natin. Mahal na. Yung tangki ko kasi dalawa. May isa akong Petron gasol, may isa akong Fiesta gas. Kaya pinakargan ko yung Fiesta. Fiesta gas. Kasi medyo mura. Kung nagluluto tayo, pag-start tayo itong mabigyo na. Linis. Na. Yan na. Nagtubig na siya. Lumabas na yung mantika niya. Kahit ilang araw yan istakin, matagal masira yan. Kasi luto siya ng sarili niyang mantika. Papalabasin ko yung mantika niya na tunay. Yan. Yan, malapit na. Papagolden browning natin yan para mas lalong masarap. Yun. Ayan, lumabas na yung mantika. Sarap nito. I-stakin lang nila to. Kasi di ba nagbablog ako. Minsan nahirapan si Mrs. sa pangulam. Kasi yung motor dala ko, wala naman siyang mautusan. Kaya naisip ko magluto ng ganito para pag walang ulam, ito yung uulamin nila. Pang emergency yan. Lagay lang ko sa Tupperware, kaya garapon.
Ito dati binabaon ko talaga, naalala ko nung tatrabaho pa ako sa Maynila. Pag uwi ko niya ng Bicol, papaloto ako kay mamang ganito, saka yung ano, bagoong. Para pag ano, umuwi ako yung nag-overtime, labing-gabi na, may ulam ako. Yung mantika niya, oh. Amo ay! Amo talaga. Mantika, amo. Amo talaga. Talagang amo na. Tikman natin yung malambot. Bangon natin para makita nyo. Mantika, oh. Grabe yung mga ano, mantika niya, mga parang. Taba. Lambot yung karne. Pasahan konti. Bango ng amoy. Grabe. Yun. Ang ganun lang po kasi yung pagluto nito. Tipid na recipe pa. Asin, suka, paminta, laurel, wala nang mantika. Wala nang kung ano-ano yung sangkap. Asin lang, ayos na. Didikit na. Kailangan haluin kasi dumidikit na siya. Tagal yung luto. Pero kung may takip to, mabilis to. Malakas yung takip. Maluto ako ng kaldereta. Ito pa, tapos may nakaligpit pa na para sa hígado. Sa susunod na habang buhay, ayun ba, da-da-da, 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 da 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 da. Di ba pangako mo noon ay wala'y ay halo, halo. Ayan o, loto. Babrown na siya o. Lumabas na yung sarili niyang mantika. Ayan. Amo ay.
Ayun na, nag-golden brown na siya. Luto na po siya. Yan. Okay na. Grabe yung mantika niya. Oh. Yan, oh. Grabe. Shoutout sa mga mahilig sa taba dyan. Ayun po, tapos na nga po ako magluto. At siyempre, tayo, mataas yung dugo. Hindi bawal tayo niyan. Bali, nagluto lang ako para sa kanila. Pwede naman kumain yan, yung ano lang, yung laman sa taba, ay hindi. Tapos yung mantika niya, dapat di maka, ano sa kanin ko. Kasi, atas yung dugo ko na naman ngayon. At ayun po, ingat-ingat po tayo palagi. Ito lang muna yung mga vlog ko, luto. Mga luto-luto habang di pa bumabalik sa trabaho. Maraming salamat. Bye-bye!